guys! Welcome back to my channel, and for today's video po ay mag-unboxing po ako ng mga aking Christmas presents. And pa-shoutout na rin po sa aking mga tropa. Lalong-lalo na po kay Aristocrat Vlog. Hello sa iyo dyan tayo. Sa mga Pet Malo Group po. Hi sa inyo dyan. Sana nanood kayo. At ito pong unang gift ko ay galing kay Insan Jovi. Bara. Chocolate. Wow! Tada! Ano kaya ito? Taran! Taran! May pang TikTok na ako. Ito. Wow! Ito to. Thank you! Meron pa siyang kasamang keychain. Next po ay galing kay Petbal, kay sa asawa ng aking pinsan. Thank you so much, Petbal. Bag. Thank you. At ito naman next ay galing kay Pet Tina. Thank you, Pet. Wow, thank you so much. Curly Silvers. May pang plancha na ako sa buhok ko. At ito na siya. Yahoo! Thank you, Pet Tina. May pang plancha na ako. At pwede rin siyang pang curls. And ito naman po ay sa aking exchange gift. Bigay ni Ate Marites. From Ate Marites. Meron siyang $2. Wow! Bed sheet siya, guys. Wow! At may kasama $2. Thank you so much, Ate Marites. And thank you so much din po sa inyong lahat sa mga nanonood sa aking YouTube channel at all over the world. And thank you so much, guys. Pa-shoutout na rin po kay Aristocrat Vlog. Mega love shoutout sa dyan. Ingat ka palagi. God bless sa inyo lahat, guys. Bye-bye!